Sa gitna ng ating mga karamdaman, pagkapagod, at mga sugat na dala ng buhay, maging ito man ay pisikal, emosyonal o espiritual, patuloy tayong inaanyayahan ng Diyos na lumapit sa Kanya ng may pananampalataya at pagtitiwala. Siya ang dakilang manggagamot na nakakakita ng ating mga paghihirap at nakaririnig ng bawat tahimik na daing ng ating puso. Walang sakit na napakalubha, walang suliraning napakabigat, at walang kalagayang hindi kayang abutin ng kanyang mapagpagaling na kamay. Sa bawat araw na ating nararanasan, ipinapaalala ng Panginoon na hindi niya tayo iniiwan sa panahon ng ating kahinaan. Bagkus ay pinapalakas niya tayo at pinupuspos ng pag-asa. Tulad ng sinasabi sa Jeremiah chapter 17 verse 14, "Pagalingin mo ako, O Panginoon, at ako'y gagaling. Iligtas mo ako at ako'y maliligtas, sapagkat ikaw ang aking kapurihan." Kaya bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating mga puso at isipan. Isuko natin sa Panginoon ang bawat kirot, pangamba at alalahanin. At manampalataya tayong siya ay kumikilos sa ating buhay kahit hindi natin ito nakikita. Hayaan nating ang kanyang kapayapaan ang pumuno sa ating buong pagkatao at ang kanyang pagmamahal ang magbigay sa atin ng bagong lakas at pag-asa. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos ng buhay at kagalingan, sa harap mo, ako'y lumalapit ng may pusong bukas at humihingi ng iyong patnubay. Hindi ko kayang harapin ang bawat araw ng mag-isa. Ang aking katawan ay pagod, ang aking isip ay nabibigatan, at ang aking puso ay naguguluhan. Kaya sa iyong harapan, ako'y humihingi ng kagalingan. Hindi lamang sa aking pisikal na katawan, kundi pati sa aking damdamin at espiritu. Panginoon, nakikita mo ang bawat sugat, bawat kirot, at bawat pangarap na nais kong matupad. Nakikita mo ang aking pagod sa pakikipaglaban sa sakit at ang aking panghihina kapag tila walang solusyon sa aking sitwasyon. Sa iyong kabutihan, iniaalay ko ang aking buong sarili at ipinapasa ko sa iyo ang lahat ng aking pangamba at pangangailangan. O Diyos ng Himala, hindi lamang pisikal na kagalingan ang aking hinihiling, kundi ang kabuuang pagbabagong dala ng iyong kapangyarihan. Pagalingin mo ang aking isip na puno ng pangamba, ang aking puso na nagdurusa sa takot, at ang aking espiritu na naghahanap ng katiyakan. Gawin mo akong daluyan ng iyong liwanag at lakas, upang sa bawat araw na aking tatahakin, maramdaman ko ang iyong presensya at biyaya. Panginoon, sa gitna ng aking paghihirap, ako'y nagtitiwala sa iyong plano. Alam kong ang bawat sakit, bawat pagsubok, at bawat hamon ay may dahilan. Turuan mo ako magtiwala sa iyong karunungan kahit hindi ko ito lubos na nauunawaan. Palakasin mo ang aking pananampalataya na kahit sa dilim, ikaw ay naglalakad kasama ko. At ang iyong kamay ay humahawak sa akin upang ako'y hindi mahulog. O Diyos, hayaan mong ang aking panalangin ay maging daan hindi lamang para sa aking kagalingan, kundi para sa mga taong nasa paligid ko. Gamitin mo ang aking karanasan upang maging inspirasyon sa iba, upang ipadama nila
na ikaw ay Diyos ng himala at kagalingan, at na ang bawat suliranin ay may lunas sa iyong kamay. Panginoon, ipagkaloob mo sa akin ang lakas upang magtiwala sa iyong kapangyarihan. Turuan mo akong maghintay ng may pag-asa kahit ang bawat araw ay puno ng pangamba at sakit. Turuan mo akong maniwala na ang himala ay maaaring dumating sa anumang oras, sa anumang paraan, at sa anumang anyo. O Diyos ng kabutihan, hindi ko hinihingi ang madaliang kagalingan lamang, hinihiling ko rin ang pagbabago ng aking puso at isipan. Ipakita mo sa akin ang kahulugan ng presensya, pagtitiis at pananampalataya sa gitna ng paghihintay. Palakasin mo ang aking loob na hindi susuko kahit gaano pa kahaba ang gabi ng aking paghihintay. Panginoon, sa bawat patak ng luha at bawat sandali ng pangungulila, naramdaman ko ang iyong presensya. At sa iyong presensya, natuto akong umasa, natuto akong magtiwala, natuto akong magpuri, kahit hindi pa dumarating ang sagot. Ang bawat sandali ng paghihintay ay tinuturuan mo akong mas lalo kitang pagkatiwalaan. O Diyos ng himala at kagalingan, sa panalangin ito ay pinipili kong manatili sa iyo. Pinipili kong kumapit at lumapit sa iyo nang walang takot, nang walang pagdududa, at nang may bukas na puso. Ibinibigay ko sa iyo ang aking kalusugan, ang aking pangarap, at ang aking buhay. Sapagkat alam ko, O Diyos, na ang iyong mga kamay ay may kapangyarihan, magpagaling, magbigay ng himala, at magdala ng kabutihan sa bawat sulok ng aking buhay. Sa iyo ko itinatagubilin ang aking kagalingan, ang aking kalusugan, at ang bawat aspeto ng aking buhay. Sa nangangailangan ng iyong pagpapala, naway ang bawat araw ay maging paalala ng iyong pagmamahal at kapangyarihan. At naway ang aking puso ay maging bukas sa bawat himala at biyayang iyong ipagkakaloob. O Diyos na tagapagpagaling at tagapaghilom ng bawat sugat, muli po akong lumalapit sa iyo nang may pusong marupok, ngunit umaasa. Alam mo ang bawat kirot na aking dinadala, ang sakit na nararamdaman ng aking katawan, ang bigat na pasan ng aking isip, at ang lungkot na bumabalot sa aking puso. Wala akong maipagmamalaki sa harap mo, kundi ang aking pangangailangan sa iyong awa at kapangyarihan. Panginoon, may mga araw na ako'y gigising na puno ng lakas, ngunit mas madalas ay bumabangon akong may takot at panghihina. May mga sandaling umaasa ako at may mga oras ding tila nauubos ang aking pananampalataya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ikaw pa rin ang aking kinakapitan. Ikaw ang aking kanlungan kapag ako'y napapagod, at ikaw ang aking lakas kapag ako'y nanghihina. O Diyos, palitan mo ang aking takot ng katiyakan kapag ang isip ko'y puno ng tanong na paano kung hindi ako gumaling. Punuin mo ito ng katiyakang anuman ang mangyari, kasama kita. Kapag ang puso ko'y nanginginig sa pangamba, yakapin mo ako ng iyong kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Panginoon, ipaalala mo sa akin na ang aking buhay ay hindi nakasalalay sa aking lakas, kundi sa iyong kalooban.
Hindi ako umaasa sa sarili kong kakayahan, sa medisina lamang o sa opinyon ng tao, bagkus umaasa ako sa iyo na siyang tunay na pinagmumulan ng kagalingan. Gamitin mo ang mga doktor, gamot at proseso bilang instrumento ng iyong himala. O Diyos, kung may mga sandaling ako'y napapagod sa paulit-ulit na laban, turuan mo akong huminto at magpahinga sa iyong presensya. Hayaan mong maramdaman ko na hindi ko kailangang maging malakas palagi. Sa aking kahinaan, ikaw ang aking lakas. Sa aking katahimikan, ikaw ang aking kaaliwan. Panginoon, pagalingin mo hindi lamang ang aking katawan, kundi ang aking puso, na minsan ay puno ng galit, panghihinayang at tanong. May mga pagkakataong tinanong ko kung bakit ito nangyari, kung bakit kailangan kong dumaan sa sakit na ito. Ngunit sa halip na manatili sa tanong, turuan mo akong magtiwala sa iyong layunin, kahit hindi ko pa nauunawaan. O Diyos ng himala, patibayin mo ang aking pananampalataya kapag ito'y nanghihina. Kapag ako'y tinutukso ng pagdududa, ipaalala mo sa akin ang mga pagkakataong ikaw ay naging tapat noon. Ipaalala mo sa akin na ang Diyos na nagligtas, nagpagaling at gumawa ng himala noon ay siya ring Diyos na kasama ko ngayon. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong marunong maghintay ng may pag-asa. Huwag mo akong hayaang maging mapait habang naghihintay ng kagalingan. Sa halip, gawing panahon ng paglago ang aking paghihintay. Paglago sa pananampalataya, sa kababaang loob, at sa pagtitiwala sa iyo. O Diyos, samahan mo ang aking mga mahal sa buhay na nag-aalala at nagdarasal para sa akin. Bigyan mo sila ng lakas at kapayapaan. Alisin mo ang kanilang takot at palitan mo ito ng pag-asa. Hayaan mong maramdaman nila na ikaw ay Diyos na nakikinig sa kanilang panalangin at kumikilos para sa ikabubuti ng lahat. Panginoon, ipaalala mo sa akin na ang kagalingan na hindi laging agad dumarating, ngunit ito'y palaging may tamang oras. Turuan mo akong magtiwala sa iyong panahon, kahit ang aking puso ay nagmamadali, sapagkat ang iyong oras ay laging perpekto at ang iyong plano ay laging puno ng kabutihan. O Diyos ng kagalingan at himala, sa bahaging ito ng panalangin ay muling iniaalay ko sa iyo ang aking sarili. Hindi ko alam kung paano mo gagawin ang himala, ngunit alam kong kaya mo. Hindi ko alam kung kailan mo ito ibibigay, ngunit alam kong ikaw ay tapat. At sa katotohanan iyon, ako'y mananatiling umaasa, nananalig at nagpapasalamat. Amen. O Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, sa bahaging ito ng aking panalangin ay inihaharap ko sa iyo ang aking buong pagkatao. Wala na akong itinatago, wala na akong ikinukubli, at wala na akong pinanghahawakang lakas maliban sa iyo. Ang aking katawan ay pagod, ang aking isipan ay nabibigatan, at ang aking puso ay sugatan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw pa rin ang aking kanlungan at sandigan. Panginoon, inilalapit ko sa iyo ang bawat bahagi ng aking katawan na may karamdaman. Ikaw ang lumikha sa bawat hibla ng aking laman, sa bawat tibok ng aking puso, at sa bawat paghinga ng aking baga.
Alam mo kung saan nagmumula ang sakit. Alam mo kung paano ito paggagalingin. Ipinapasa ko sa iyo ang bawat kirot, ang mga sakit na hindi kayang ipaliwanag, ang mga karamdaman na tila walang lunas, at ang mga panghihina na paulit-ulit bumabalik. Sa iyong kamay, O Diyos, walang imposibleng gumaling. O Diyos, hinihiling ko rin ang kagalingan ng aking isipan. Maraming gabi na ako'y gising dahil sa pag-aalala, takot at mga tanong na walang kasagutan. Ang aking isip ay napapagod kakaisip ng pinakamasasamang maaaring mangyari. Panginoon, palitan mo ang mga isipang ito ng iyong mga pangako. Palitan mo ang aking pag-aalala ng katiyakan na ikaw ang may hawak ng aking kinabukasan. Panginoon, pagalingin mo ang aking puso na nasasaktan, hindi lamang ng sakit sa katawan, kundi ng mga pangyayari sa buhay. May mga sugat na hindi nakikita, mga kirot na hindi nasusukat ng medisina, at mga luhang tahimik na dumadaloy. Ikaw ang nakakakita sa lahat ng ito. Yakapin mo ang aking puso, linisin mo ito ng sa galit, sa hinanakit, at sa panghihinayang. Palitan mo ang lahat ng ito ng kapatawaran, kapayapaan, at pag-ibig. O Diyos, sa gitna ng aking kahinaan, itinuturo mo sa akin ang kahulugan ng tunay na pagsuko. Ang pagsukong hindi nangangahulugang pagtigil sa pag-asa, kundi sa pagtigil sa paglapit sa sariling lakas. Tinatalikuran ko ang aking pagnanais na kontrolin ang lahat, at buong puso kong ipinagkakatiwala sa iyo ang aking kalagayan, ang aking kinabukasan, at ang aking buhay. Panginoon, hayaan mong ang iyong espiritu ang kumilos sa akin. Hipuin mo ang bawat selula ng aking katawan. Linisin mo ang bawat bahagi na may karamdaman. Ibalik mo ang lakas na nawala, ang siglang ng hina, at ang pag-asang halos napawi. Hayaan mong ang bawat hininga ko ay mapuno ng iyong buhay at kapangyarihan. O Diyos ng himala, tinatawag ko ang iyong pangalan sa oras na ito. Kung paanong pinagaling mo ang mga may sakit noon, alam kong ikaw ay gumagawa pa rin ng mga himala ngayon. Hindi nagbabago ang iyong kapangyarihan at hindi nauubos ang iyong awa. Sa iyong salita, may kapangyarihang magbigay buhay. Sa iyong presensya, may lakas na magbago ang lahat. Panginoon, kung ang kagalingan ay darating ng dahan-dahan, bigyan mo ako ng pasensya. Kung ito'y darating sa paraang hindi ko inaasahan, bigyan mo ako ng pusong marunong tumanggap. At kung ang kagalingan ay magsisimula sa loob bago sa labas, tulungan mo akong pahalagahan ang bawat maliit na pagbabago bilang patunay ng iyong gawa. O Diyos, gamitin mo ang aking karamdaman bilang daan upang mas makilala kita. Kung sa aking kahinaan ay mas lalong lalakas ang aking pananampalataya, tinatanggap ko ito. Kung sa aking pagdurusa ay mas lalalim ang aking pagtitiwala sa iyo, nagpapasalamat ako. Sapagkat alam kong kahit sa sakit, ikaw ay gumagawa ng mabuti. Panginoon, isinasama ko sa panalangin ito ang lahat ng mga taong dumaranas ng karamdaman at paghihirap. Ang mga walang lakas, ang mga nawala ng pag-asa,
at ang mga patuloy na lumalaban kahit pagod na. Ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Naway ang iyong paggaling at himala ay dumaloy sa bawat buhay na nangangailangan ng iyong haplos. O Diyos ng kagalingan at himala, sa bahaging ito ng panalangin ay ganap kong iniaabot sa iyo ang aking sarili. Ang aking katawan, isipan at espiritu ay sa iyo. Ano man ang mangyari, pinipili kong magtiwala sa iyo sapagkat ikaw ay Diyos na nagpapagaling, Diyos na nagmamahal at Diyos na kailanman ay hindi nagpapabaya. O Diyos na hindi napapagod magmahal, sa bahaging ito ng aking panalangin ay lumalapit ako sa iyo bilang isang pusong matagal nang naghihintay. May mga araw na tila ang oras ay napakabagal at ang pagaling ay tila napakalayo. Ngunit kahit sa gitna ng mahabang paghihintay, pinipili kong manatili sa iyo sapagkat ikaw ang tanging sandigan ng aking kaluluwa. Panginoon, alam mo kung gaano kahirap ang maghintay ng may pananampalataya. Alam mo ang mga sandaling ako'y napapanghinaan, ang mga oras na ako'y napapatanong kung may pagbabago pa bang darating. Ngunit sa bawat pagkakataong halos sumuko na ako, ikaw ang bumubulong sa aking puso. Narito ako at sa simpleng katiyakang iyon, ako'y muling humihinga at lumalaban. O Diyos, bigyan mo ako ng pusong marunong magtiwala kahit walang kasiguraduhan. Turuan mo akong umasa kahit hindi malinaw ang bukas. Palitan mo ang aking pagkabahala ng kapayapaang hindi nakadepende sa resulta, kundi nakaugat sa iyong presensya. Sapagkat kapag ikaw ang kasama ko, sapat na ang lahat. Panginoon, kung ang aking lakas ay nauubos, ikaw ang pumalit. Kung ang aking pag-asa ay humihina, ikaw ang maging apoy na muling magpapaliyab dito. Kung ang aking pananampalataya ay nanginginig, ikaw ang humawak at huwag mo akong bibitawan. Sa iyo ako kakapit sapagkat alam kong hindi mo ako iiwan. O Diyos ng himala at kagalingan, sa bahaging ito ng panalangin ay muli kong iniaalay ang aking sarili sa iyo. Hindi ko alam kung gaano pa katagal ang paghihintay, ngunit alam kong ikaw ay tapat. At sa katapatang iyon, ako'y mananatiling nananalig, umaasa at nagmamahal. Hanggang sa araw na ang iyong kagalingan ay ganap na mahayag. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Ama sa langit, sa pagtatapos ng aming panalangin at ng banal na sandaling ito ng pagtitipon, taos-puso kaming nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, habag, at kagalingang patuloy mong ibinubuhos sa aming buhay. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ang aming kanlungan sa panahon ng karamdaman, lakas sa oras ng kahinaan, at pag-asa sa gitna ng aming mga pagsubok. Salamat sa bawat araw na iyong ipinagkakaloob, sa bawat hiningang aming tinatanggap, at sa kapayapaang dulot ng iyong presensya na higit pa sa anumang gamot o lunas ng sanlibutan. Naway patuloy mong hipuin ang mga may karamdaman, pagalingin ang mga sugatang puso, at palakasin ang mga nanghihina sa pananampalataya.
Turuan mo kaming magtiwala sa iyong kalooban at maghintay ng may pagtitiis, sapagkat alam naming ang iyong panahon ay laging ganap at mabuti. Tulad ng nasusulat sa Awit chapter 103 verse 2 to 3. Purihin mo ang Panginoon o aking kaluluwa, at huwag mong kalimutang ang lahat niyang kabutihan. Pinatatawad niya ang lahat mong kasalanan at pinagagaling ang lahat mong karamdaman. Panginoon, pinangahawakan namin ang iyong pangako at nananalig kami na ang iyong mapagpagaling na kamay ay patuloy na kumikilos sa aming buhay at ang buhay ng aming mga mahal sa buhay. Sa kapayapaan at kagalakang nagmumula sa iyo, aming tinatapos ang panalangin ito na may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa sandaling ito, bago tayo magsimula sa ating panalangin, huminto muna tayo at lumapit sa Diyos nang may pusong puno ng pag-asa. Marahil may mga taong nakikinig ngayon na nakararanas ng karamdaman, panghihina, pagod o sakit na hindi lamang nararamdaman ng katawan, kundi pati ng puso at isip. Maaaring may pinagdaraanan kang hindi mo na masabi sa iba, isang bigat na matagal mo nang dinadala, isang sugat na hindi pa tuluyang naghihilom. Ngunit sa lahat ng ito, nais nating alalahanin na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay nakikita ang bawat luha, naririnig ang bawat panalangin, at alam niya ang bawat sakit na ating nararanasan. Maaari nating ilapit sa Kanya ang ating mga pangangailangan at humingi ng kagalingan, kalakasan, kapayapaan at pag-asa. Sinasabi sa Jeremiah chapter 17 verse 14, "Pagalingin mo ako, Panginoon, at ako'y gagaling. Iligtas mo ako at ako'y maliligtas, sapagkat ikaw ang aking papurihan." Kaya bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso at isip sa presensya ng Diyos. Huminga tayo ng malalim at sandaling bitawan ang takot, pangamba at pag-aalala. Kung ikaw ay may karamdaman, maaari mong ilapit sa Diyos ang iyong sarili. Kung ikaw naman ay nananalangin para sa isang mahal sa buhay, banggitin mo siya sa iyong puso at ipagkatiwala sa Panginoon. Huwag tayong mawala ng pag-asa kahit hindi natin agad nakikita ang sagot. Manalig tayo na ang Diyos ay may kapangyarihang magpagaling, magpalakas at magbigay ng kapayapaan sa gitna ng anumang pagsubok. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong sugatan, katawang pagod, at kaluluwang naghahanap ng kagalingan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay buhay, ang Diyos na nagpapagaling, at ang Diyos na hindi kailanman nagpapabaya sa mga anak mong dumaraing sa iyo. Panginoon, alam mo ang bigat ng aming pinagdaraanan. Alam mo ang sakit na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Ang hapdi na araw-araw naming binubuhat at ang pagod na hindi nakikita ng iba. Bago pa man namin ito banggitin, batid mo na ang bawat bahagi ng aming katawan na nasasaktan at ang bawat hibla ng aming damdamin na nanghihina. Sa iyo kami tumatakbo, O Diyos, sapagkat ikaw lamang ang aming tunay na kanlungan. Kapag ang lakas ng katawan ay nauubos,
ikaw ang aming lakas. Kapag ang pag-asa ay tila unti-unting nawawala, ikaw ang liwanag na patuloy na nagniningning sa dilim. Ama, sa gitna ng karamdaman, turuan mo kaming magpakumbaba at magtiwala. Hindi namin laging nauunawaan kung bakit kailangang dumaan sa ganitong pagsubok. Ngunit pinipili naming manalig na ikaw ay may mabuting layunin sa kabila ng sakit. Panginoon, hawakan mo ang katawang may karamdaman. Hipuin mo ito ng iyong banal na kamay. Kung saan may pamamaga, pawiin mo. Kung saan may kirot, bigyan mo ng ginhawa. Kung saan may panghihina, palitan mo ng bagong lakas na mula sa iyo. O Diyos na manggagamot, pumasok ka sa bawat bahagi ng aming katawan. Sa dugo, sa laman, sa mga ugat, sa mga buto, at sa bawat selula. Ibalik mo ang kaayusan ng aming katawan ayon sa iyong perpektong disenyo. Ikaw ang lumikha, ikaw rin ang may kapangyarihang magpanumbalik. Panginoon, alam mo rin ang sakit na hindi nakikita ng mata, ang sugat ng damdamin, ang pagod ng isipan, ang bigat ng takot at pangamba. Linisin mo ang aming isip mula sa negatibong kaisipan. Palitan mo ang aming takot ng kapayapaan at ang aming pangamba ng katiyakan sa iyong pag-ibig. Ama, kung minsan kami ay napanghihinaan ng loob, may mga gabing umiiyak kami ng tahimik. Nagtatanong kung anong kailangan at kailan pa ang sakit. Sa mga sandaling iyon, yakapin mo kami. Ipaalala mo na ang bawat luha ay binibilang mo at walang sakit na hindi mo nakikita. Panginoon, patawarin mo rin kami kung may mga sandaling nagduda kami, nagreklamo o nawala ng pananampalataya. Nauunawaan mo ang aming kahinaan at salamat sapagkat ikaw ay Diyos ng awa at pag-unawa. Ama, sa simula ng panalangin na ito, inilalagay namin ang aming buong pagtitiwala sa iyo. Hindi lamang namin hinihiling ang kagalingan ng katawan, kundi ang kabuuang pagaling, pisikal, emotional, mental at espiritual. Ikaw ang aming Diyos na nagpapagaling noon, ngayon at magpakailanman. Sa iyo kami kumakapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo namin iniaalay ang panalangin na ito ng may buong pananampalataya. Amen. Mapagkalingang Ama, sa pagpapatuloy ng aming panalangin, lalo pa naming inilalapit sa iyo ang aming katawan na pinahihirapan ng sakit. Ikaw ang lumikha sa amin mula sa alabok. Huminga ng buhay sa aming mga baga at humabi sa amin sa sinapupunan. Walang bahagi ng aming katawan ang lihim sa iyo. Panginoon, alam mo ang eksaktong pinagmumulan ng karamdaman. Kung ito man ay nasa laman, sa dugo, sa mga ugat, sa loob-loobang organo, o sa mga bahaging hindi kayang abutin ng anumang gamot. Ikaw ang Diyos na nakakakita sa pinakaugat ng sakit, at ikaw rin ang may kapangyarihang putulin ito. Sa pangalan ng iyong dakilang pag-ibig, hinihiling namin ang pagdaloy ng iyong kagalingan sa aming katawan. Dalhin mo ang kaayusan kung saan may kaguluhan, ang buhay kung saan may panghihina, at ang lakas kung saan may pagod. Ibalik mo ang wastong galaw ng bawat bahagi ng katawan ayon sa iyong kalooban. Ama, kung ang sakit na ito ay nagdulot ng pangamba, linisin mo ang aming isipan. Pawiin mo ang mga tanong na bumabagabag sa gabi, ang takot sa bukas, at ang panghihinayang sa nakaraan.
Palitan mo ang aming pag-aalala ng kapayapaan nagmumula sa iyo. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, yakapin mo rin ang aming damdamin. May mga sandaling kami ay nalulungkot, nadidismaya at nakakaramdam ng panghihina ng loob. May mga araw na mahirap ngumiti at may mga gabing mahirap matulog dahil sa kirot at pangamba. Sa mga sandaling ito, iparamdam mo ang iyong presensya na nagbibigay lakas at pag-asa. O Diyos, kung ang karamdaman ay naging dahilan upang kami ay mawala ng gana, ng tiwala sa sarili o ng pag-asang gumaling, ibalik mo ang sigla sa aming puso. Paalalahanan mo kami na ang aming halaga ay hindi nasusukat sa aming kalusugan, kundi sa iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, basbasan mo ang mga kamay ng mga doktor, nurse, at lahat na nag-aalaga sa amin. Bigyan mo sila ng karunungan, malasakit at tamang desisyon. Gamitin mo sila bilang mga kasangkapan ng iyong kagalingan at punuin mo sila ng iyong gabay sa bawat hakbang. Ama, sa kabila ng gamutan, proseso at paghihintay, turuan mo kaming magtiwala sa iyong takdang oras. Kung ang kagalingan ay darating ng biglaan o unti-unti, tinatanggap namin ito ng may pananampalataya. Sapagkat alam naming ikaw ay kumikilos kahit hindi namin agad nakikita. Panginoon, pinipili naming maniwala na ang sakit na ito ay hindi ang wakas ng aming kwento. Ikaw ang Diyos ng mga bagong simula, ng muling pagbangon at ng buhay na masagana. Hawakan mo kami sa bawat sandali ng aming pagaling. Sa iyo namin iniaalay ang aming katawan, isip at damdamin. Patuloy mo kaming balutin ng iyong kapayapaan, lakas at pag-asa, habang hinihintay namin ang ganap na kagalingan. Amen. Panginoong Diyos, sa bahaging ito ng aming panalangin, buong puso naming iniaalay sa iyo ang aming pananampalataya. Kahit ito man ay tila mahina, pagod o sugatan, ikaw ang nakakaalam kung gaano kahirap maniwala kapag ang sakit ay patuloy. Kapag ang mga resulta ay hindi malinaw at kapag ang katawan ay tila sumusuko na. Ngunit sa kabila ng lahat, pinipili naming kumapit sa iyo. Pinipili naming maniwala, hindi dahil madali, kundi dahil ikaw ay tapat. Kahit sa gitna ng sakit, kami ay umaasa sa iyong mga pangako na ikaw ay Diyos na nagpapagaling. Diyos na hindi nagpapabaya at Diyos na laging kasama ng mga nahihirapan. Panginoon, kung may sandaling kami ay nag-aalinlangan, patawarin mo kami. Kung may pagkakataong ang aming pananampalataya ay napalitan ng takot, yakapin mo kami sa iyong awa. Hindi mo kami tinatanggihan sa aming kahinaan. Sa halip, doon mo ipinapakita ang iyong lakas. Ama, isinusuko namin sa iyo ang kontrol. Isinusuko namin ang aming mga tanong na walang sagot, ang aming pagnanais na mangyari ang lahat ayon sa aming plano, at ang aming takot na maaaring paghihinatnan. Ikaw ang may hawak ng aming buhay at sapat na iyon. Panginoon, itanim mo sa aming puso ang kapayapaan na nagmumula sa ganap na pagtitiwala sa iyo. Kapag kami ay natutuksong mag-alala, paalalahanan mo kami na ikaw ay mas dakila kaysa sa anumang karamdaman. Kapag kami ay pinanghihinaan ng loob, ipaalala mo sa amin na ang iyong kapangyarihan ay hindi nababawasan ng aming sitwasyon. O Diyos, palakasin mo ang aming espiritu. Bigyan mo kami ng lakas na bumangon araw-araw
lakas na harapin ang gamutan, at lakas na patuloy na umasa kahit tila mabagal ang paggaling. Ang lakas na ito ay hindi lamang para sa katawan, kundi para sa kaluluwa na naghahangad ng pahinga at katiyakan. Panginoon, kung ang sakit na ito ay naging dahilan upang kami ay lumapit sa iyo ng mas malalim, tinatanggap namin ito bilang pagkakataon na makilala ka pa ng lubos. Turuan mo kaming makinig sa iyong tinig sa katahimikan at maramdaman ka sa gitna ng aming paghihirap. Ama, tinatanggap namin ang iyong kalooban, hindi bilang pagsuko sa kawalan ng pag-asa, kundi bilang pagsuko sa iyong perpektong pag-ibig. Naniniwala kami na anuman ang iyong gawin, ito ay para sa aming ikabubuti. Kahit hindi namin agad maunawaan, sa pagtatapos ng bahaging ito ng panalangin, muli naming inuulit, ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming tagapagpagaling, at ikaw ang aming pag-asa. Hindi kami nag-iisa, hindi kami pinababayaan, at hindi kami tinatalikuran. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming pagaling, ang aming kinabukasan, at ang aming buhay. Amen. Makapangyarihang Diyos, sa bahaging ito ng aming panalangin, kami ay lumalapit sa iyo na may buong pagpapakumbaba, ngunit may matibay na pag-asa. Ikaw ang Diyos ng mga himala, Diyos na bumubuhay sa patay, Diyos na nagpapagaling sa mga may sakit, at Diyos na walang imposible. Sa iyong mga kamay, ang anumang karamdaman ay walang kapangyarihan. Panginoon, hinihiling namin ang iyong banal na paghipo. Hipuin mo ang katawan na pinahihirapan ng sakit, ang mga laman na nangihina, ang mga ugat na nasasaktan, at ang bawat bahagi ng katawan na nangangailangan ng iyong kagalingan. Sa pangalan ng iyong pag-ibig, pawiin mo ang anumang karamdaman na naninirahan sa katawang ito. Ama, kung may karamdaman na hindi kayang ipaliwanag ng medisina, ikaw ang aming sandigan. Kung may sakit na matagal nang pinapasan at tila walang lunas, ikaw ang aming takbuhan. Ikaw ang dakilang manggagamot na higit sa anumang kaalaman ng tao. Walang diagnosis ang mas malakas kaysa sa iyong kapangyarihan. Panginoon, ipahayag mo ang iyong himala. Hindi lamang para sa pisikal na kagalingan, kundi pati sa emosyonal at espiritual na pagpapagaling. Maraming sugat ang hindi nakikita ng mata. Mga sugat ng takot, trauma, pangamba, at pagod na puso. Hipuin mo rin ang mga ito at punuin mo ng iyong kapayapaan. Diyos ng awa, alisin mo ang bigat na dulot ng paulit-ulit na gamutan. Mga gabing walang tulog at mga araw na puno ng pangamba. Palitan mo ang pagod ng lakas, ang luha ng pag-asa, at ang takot ng katiyakan na ikaw ay kumikilos kahit hindi namin agad makita. Ama, hayaan mong ang sakit na ito ay hindi maging wakas ng pag-asa, kundi simula ng mas malalim na pananampalataya. Kung may mga sandaling kami ay natatakot sa bukas, paalalahanan mo kami na hawak mo ang bawat araw. Ang aming buhay ay ligtas sa iyong mga kamay. Sa bahaging ito ng aming panalangin, buong tapang naming ipinahahayag, ikaw ang Diyos ng himala, ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming kagalingan, at sa iyo kami patuloy na aasa, maniwala at magpapasalamat bago pa man namin makita ang sagot. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayong natapos na natin ang ating panalangin,
Manatili tayong kumapit sa Diyos ng may pananampalataya at pag-asa. Maaaring hindi agad natin makita ang pagbabago na ating hinihintay, ngunit hindi ibig sabihin na hindi tayo naririnig ng Panginoon. Sa bawat sandali ng paghihintay, naroon siya upang palakasin ang ating puso. Kung ikaw ay may dinadalang karamdaman, huwag mong hayaang manaig ang takot. Patuloy kang manalangin, magtiwala, at gawin din ang mga nararapat na hakbang para sa iyong kalusugan. Ang Diyos ay maaaring gumamit ng iba't ibang paraan at iba't ibang tao upang magdala ng kagalingan at lakas sa ating buhay. Naway yakapin ka ng kapayapaan ng Panginoon sa oras na ito. Naway bigyan ka niya ng lakas sa iyong katawan, kapanatagan sa iyong isip, at pag-asa sa iyong puso. Naway samahan niya ang bawat taong may karamdaman, gayon din ang kanilang pamilya at mga nag-aalaga sa kanila. At sa bawat araw na tila mahirap, alalahanin natin na maaari tayong lumapit sa Diyos at sabihin, Panginoon, Ikaw ang aking lakas, Ikaw ang aking pag-asa, at sa iyo ako nagtitiwala. Patuloy tayong manalangin at huwag mawala ng pag-asa, sapagkat ang Diyos ay laging kasama natin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Amen.